perfecto, Imano'y ano na nagkamaulog. Sunod-puntahan ng mga kapansa ang paghibuan, hindi buhat tira. Ato na kalalaw kita, Imano ka maupay ngayon ulat sa nalikod ganado ang kapalisiyang ang pamaho, basta-basta. Ato na kalalaw kita, ora mismo maulani magagalang maupay pagkitaan kwartalang ilang-ilang mga dabaw hindi mo makikita. Imano rin ang nga naging inano, mawansing ba nalibot ang atong mundo, at isang kawaray punduhan mo nisipyo, ang pamagiya hinihimo. May nakikita na napagpamagyo, mga wag na traffic dito hamerkado, mga tricycle indisiplinado, hinipahagyang pala Imano. Ato na Imano ka maupay kaya tumulan sa pagikon ka na at kapalisiya ang pamaho, basta-basta. Ato na halalaw kita, ora mismo maulani mga gala, maupay makitaan pagtawag bilang-bilang mga kabaw, hindi mo makikitaan. Salamat, Mano